Hey guys, welcome back. So today, sorry walang video ngayon Friday, Saturday wala. Kasi kagabi sana mag-edit sana ako kaya lang mag-vlog ka na naman. Tatawa na naman si Tita Tracy sa'yo. Kagabi kasi dapat mag-edit ako ng mga videos after ng duty ko sana ng 11. Kaya lang napa 16 hours ako sa sobrang toxic. So yeah, kagigising ko lang kaninang 12:30. Halika dito! Akyat ka! Akyat! Yun, tapos papunta ako sa Urdaneta. Papunta kami ni Mac ngayon sa Urdaneta at may batang sasama. Hi! Pakita mo yung bag mo. Oh, ano yung bag mo? Kotse. Yung bag daw niya kotse. Naka-coach siya. Bigay ni Lala Grace niya. Ayun. So, punta kami ngayon doon sa UCU. Sa school. Magpapa-enroll ako. Tapos, pupunta kami HBC siguro later on or sa CBU. Kailangan talaga may So, yeah, hindi ko na madadala tong iPad kasi 3% lang yung battery niya. Oo. Tsaka, mahirapan ako mag-vlog kasi may dala kaming bata na makulit. Okay, I'll see you guys. On my face pala is just the... Hala, hindi ko ayusin ko mamaya. Is the Bello BB cream and yung naked, yung kilay ko, di ko na self-care deficit na ete. Kilay ko, di ko na my brows is my Naked 7 from Sis Tracy. And, ayun lang. Yung lips ko lang, yung Jordana, yung favorite ko pa rin. 2 months. For 2 months. I don't know if I can find another lipstick na matatapatan niya yung Jordana lip liner ko. Ginagawa ko ng lipstick yung lip liner. So, yeah, ayusin ko muna to. And, I'll be back na siguro tonight na yung vlog ko. But, let's see kung makakapag-vlog ako doon sa Urdaneta. So, yeah, guys. Basa pa yung hair ko. I'll see you on the next clip. Hey, guys. So, currently, we're here in Urdaneta. Pasensya na kayo, medyo nag-iba yung quality ng video kasi iniwan ko yung iPad ko. Kasi nga, diba, lobat na. And I have the baby girls here asleep. Oh, sama kasi ng sama. Punta pa si Mac tsaka yung kapatid niya sa LTO. Magpapalisensya siya. Anong oras na ba? It's already 2:35 in the afternoon. Pero okay lang kasi hanggang 5 naman sila sa school. Hindi ko pa alam kung magkano ida-down ko. Ayaw mag-withdraw ng malaking pera na hindi ko alam kung magkano yung babayaran ko. So, probably, punta ako doon, tatanungin ko muna kung magkano yung ida-down ko. Kasi magkano ba? Parang aabutin ata kami ng 42,000 ngayon. Dahil sa thesis writing. Grabe, ang mahal, guys. 3 letra lang yung madadagdag sa pangalan ko. Mahal. Ang dami ko ng gasto. Siyempre, tingnan mo naman every sem. Nakailang sems na ako. Tapos, diba, yung pamasahe ko, pagkain ko, pag pumupunta ng school, yung gala ko, diba? Ang hirap magpaaral. Sabi ko nga pag nasa duty ako, naiyak na lang ako kasi minsan yung, alam mo yung sahod ko, didiretso na lang siya agad sa school. Kasi syempre, ako yung nagpapaaral sa sarili ko. So, ewan ko nga kung bakit pa ako kung paano pa ako nakakabili ng mga mga abubot ko, yung mga hinuhol ko. So, kung man nakukuha yung pera ko, di ba? Hindi naman ganun kalakihan ng ko, charot. Ang hirap maging nurse. Ito kami, 168. Ayan. Hi, baby girls. Ayan o. Andyan yung mga toys mo. Pang summer. Ayan. Mas may nakita kaming ulan. Sabi ko din ako bibili kasi bumili na siya ng toy niya. Hindi mo pigilan. Ayan. Let's see. Cuteness overload. Sana meron to nung nag-shop kami ni Sis Tracy. Naalala ko tuloy siya kasi puro yellow. Look at the yellow things here. Tracy. Magkano?
Ala, gusto ko to. Tapos, yan. Tapos, gusto daw ni Mac yun yung heart. Tapos, yung sa akin is yung where's the tongue out? Ito. I want this. Pakit lang. Alika na, magbayad na tayo. Gusto mo talaga ng toy mo? Anong, ate, halika nga dito. Andito si Sofia, oh. Anong gusto mo? Si Sofia? Ito. Ito si Sofia. Mickey Mouse o yung toy mo? Isa lang. Pili. Ito o yung unan? Ito? Ah, sige. Benta mo na yung Coach bag mo kasi para ano, may pambili ka ng toy. So, yeah. Halika na, magbayad na tayo. Yeah, pagod na ako. Ang dami ah. Wala na akong pambili sa HBC. Hey guys, back to the house. Yeah. Sobrang, anong oras na ba ngayon? 10 na ata. Gumating kami dito 7 PM. Grabe guys, na-feel ko yung puyat ko. Na-feel ko yung pagod ko. Nakatulog ko sa bed ni mama ko kanina. Ang dami ko nang nare-receive na text. Hindi ako nagigising. Tapos nananaginip ako na ano, na nag-vlog daw ako. Na ganito, nag-vlog na ako. Kasi sabi ko, nag-vlog ako pagdating ko sa bahay. Tapos yun, nagbibihis na daw ako. Nag-shower pa daw ako. Tapos naglagay daw ako ng mask ko. Ganyan. Nag-vlog na ako. Diyos ko. Naginip lang pala. Ay, mag-shoutout pala ako. May shoutout ko yung ano, yung mga nag-message sa akin sa Facebook. Ayan. Si Sis Mary Grace Reyes Junicio. Hi sis. Tsaka si Miss Christine Rose Yasay. Ayan. Ano, ang bait nila kasi 'di ba may mga tao pala na stranger lang sila sa'yo noon. Tapos they really take time to send me messages, ganyan, kinukumusta nila si baby, mga ganyan. Tapos nagtatanong about something like that, yung mga kung ano-anong napag-uusapan namin. So if you are wondering kung paano ba ako makausap, just send me a message in my Facebook page or in my Instagram page. Sumasagot naman ako guys, basta may internet access ako. Kapag hindi ako nakasumagot, probably nasa duty ako or wala akong internet access. Pero pag nandito ako sa bahayan, chat mode tayo pag wala akong ginagawa. So kanina nag-enroll ako. Sobrang nakakapagod guys kasi nakasabayan ko yung mga undergrad. Grabe. And sorry guys if may lose. Sinuksan ko yung laptop ko. Ayun, nakasabayan ko yung mga undergrad kasi yung enrollment pa pala nila. Tapos, yung enrollment, nasa gym. Tapos, yung graduate school, di man lang pumunta sa gym. As in, talaga pagod na pagod ako. Pabalik-balik ako. And naka school. As in, buti pa yung mga undergrad. Yung course nila, yung department nila, nandun na rin sa gym. Yung sila magpapapinong sa mga heavy lamang ganyan. Eh, sa GS, wala. Sa graduate school, grabe. Tapos, pumunta pa ako dun. Tapos tinatanong ko, mama, about sa pag-title defense, mga ganyan. Tapos sabi, nag-isip pa talaga ako kung ipapas ko ba yung paper ko, yung pre-enrollment form ko o hindi. Kasi parang bigla akong kinabahan sa thesis writing, guys. Kasi 42,000, tapos pag hindi ko yun natapos, yung thesis ko hanggang November 24 lang pala. So, 3 months lang. Kung hindi ko yun matapos, parang ulit na naman, re-enroll ko na naman yung 6 units lang naman, parang 7,000 lang naman na yung babayaran namin. Ayun guys, sobra talagang nakaka-stress, di ko alam. Kaya lang sabi ko, kaya ko to kasi gusto ko na rin matapos, ayoko na mag-aral. Tapos ang yabang ko pa, sabi ko mag-MSN ako ulit next year. Pag natapos ko hanggang December or hanggang kasi by June yung graduation namin. So, dapat talaga matapos ko. Kasi sinabihan ko na sila lolo't lola ko na dapat dumating sila ng June kasi graduation ko. Ayan, guys. Ay, ang hirap. Pag-iigihan ko talaga. Ang dami ko pang re-research. Pupunta pa akong Baguio Library, mga ganyan-ganyan. Kasi daming... Ay!
ang hirap. So, ewan ko ba, 3 letters lang naman yung madadagdag sa pangalan. Minsan nga, iniisip ko, bakit pa ako nag-enroll? May trabaho naman ako, masaya naman ako sa trabaho ko, masaya naman mag-YouTube, di ba? I don't know. So, yeah, parang i-end ko na lang siguro itong video ko ngayon. Napagod talaga ako, guys. At nantok na ako. May duty pala ako bukas. Di ko na naman alam. Di ko check yung schedule ko. Buti na lang sinasabihin ako ni Mac. So, yeah, I'm gonna sleep now. I'm gonna take a bath. I'm gonna sleep now. I'm gonna put on my mask. Kasi, look at that. Look at those pimples, those wrinkles. So baby, pull me closer in the backseat of your Rover that I know you can't afford. Bite that tattoo on your shoulder, pull the sheets right off the corner of